ka man, dalhin ang kapalaran. Iisang bayan lang sa puso mo'y laman, pinagmulan at babalikan. Konting tiis na lang at hanggang sa araw na yan ay asal. Kami nandito lang, sabay na pakinggan ang mga kwento nyo. Isigaw natin sa mundo, bagong bayani namin kayo. Sipag at tapang nyo, hinialay sa mundo, sinasaludo namin kayo. Pilipino, itaas ang noo, ipagmalaki mo ang galing nyo, isigaw sa mundo. Magandang hapon UK, magandang hapon Europa, magandang gabi po Pilipinas, at kung saan man po kayo naroroon, magandang araw po sa inyong lahat. Ihahatid namin sa inyo ang kwento ng iba-ibang mukha ni Juan sa special program live streaming One You Connect Contra Corona here on Facebook and YouTube. Samahan po ninyo kami sa mga natatanging kwento ng mga Pinoy sa Europa na mag-iiwan ng aral, impormasyon, ngiti at pag-asa. Ako po si Rose Eclarinal. Ito po ang kwentong Pinoy, kwentong migrante, kwentong Juan, You Connect, Contra Corona. I am Jean Alcantara. For our Contra Corona project for the next 3 months, the National Lottery Community Fund is graciously funding this project to serve the Filipino communities in the UK and beyond. Today is a special public service day. Maliban po sa pagbibigay namin ng impormasyon tungkol sa COVID-19 tulad ng pagbabahagi ng karanasan ng isang padre de pamilya kung paano nila nilabanan ang COVID-19, tututok rin po tayo sa update at relief efforts sa pinakamalakas na bagyo na tumama sa Pilipinas ngayong taon, ang Typhoon Rolly. For our public service, Filcom Connect, we have Tabang Bicol para po kumonekta tayo sa mga kababayan sa Bicol at sa Filipino community dito sa UK. Anong impormasyon at tulong ang pwede natin ibigay sa mga nasalanta ng bagyo? Tingnan po natin mamaya. Okay, so Tabang Bicol, Jean, yan po ang ating segment 2. Abangan po ng ating mga kababayan sa Bicolandia. Please stay tuned dahil napaka-importante po nitong public service segment natin na ito. But now, we will be joined by a good friend of mine at isa din pong Filipino community leader, ang ating kaibigan Junjun Medran, para po magbahagi ng kanyang karanasan at ang kanyang buong pamilya na kamakailan lang po ay nakipaglaban sa COVID-19. And thankfully, ay nandito siya at malakas na po, naka-recover na. Good afternoon, Junjun. Hi, Junjun. Hi, good afternoon, Rose, and good afternoon, Jean. Salamat at inimbitahan niyo ako dito sa number 1 show niyo, One You Connect. Okay. Salamat. Biglang nawala si Jean. Jean, are you there? I'm still here. Jean Alcantara, yes, ayan. Kumusta, Connect. Junjun? Yes. Hi, Jean. I'm okay now. Thank you for inviting me here. Okay, Jun, full pack ang program natin because after this segment, we have Tabang Bicol para po sa mga kababayan natin sa Bicol. Now tell us, paano nagkaroon ng COVID-19 ang iyong pamilya? So, I would have to give them this information about you. Kayo ay isang self-employed na, dati kayong nurse, pero ang asawa ninyo na si Cindy ay aktibong nurse, no? Pero yung dalawang anak nyo rin ay nagkaroon ng COVID-19. Yes, unfortunately, yes, we had contracted the dreaded COVID-19 virus sometimes around October. Ito sabi ko kasi UK was on lockdown and the schools were closed, and from that time we were overprotected with our kids, and obviously from that time walang naapektuhan o walang na-infect sa virus. And then we were
asked by the school to send our kids to school despite na meron sila mga online education. And I resisted so badly na sabi ko hindi pwede kasi mawawala ng sense yung lockdown kung uuwi sila o kaya susunduin namin. Then the stay at home program or yung sinasabing stay at home ng gobyerno is hindi magiging valid kasi lumalabas din kami. So I had no choice, so we had no choice kasi we were threatened with a hefty fine kung hindi namin papapasukin yung mga anak namin. So I let them go to school. And then after actually exactly 2 weeks, Tio came home. That was Thursday at that time, I remember. Came home with a fever. And you know, as parents, you thought that it's just an ordinary fever because the kids can handle this virus very well. They don't possess symptoms. They don't display it. And then the next day, yun na nga, si Cindy nagkaroon ng high fever. And then she got tested the next day and turned out to be positive. So as a parent's reaction is to get him out of the house because I want to separate our excuse me because I still having cough. Separate my kids to who's ever got it, which is Cindy at that time. So we took shelter in my sister's house, house, which is just not too far. But the next day we got tested. We submitted ourselves for testing, and turned out to be all 3 of us were positive as well. So all 4 of us were positive with COVID-19. And at the time, parang gumuho yung mundo ko kasi tingin sa inyong kaalaman, at the height of the pandemic, I lost 2 of my cousins. So so it was unfortunate na hindi nila nakayanan yung struggle na to, itong pagsubok na to. So it's a real tragedy. So you really hope that you won't happen to you, and then it happened. So sabi ko, I'm on it, so I have to deal with it. I'm a nurse. We are nurses, so what can we do? So I created my family COVID fight plan na sinasabi ko. Because 4 kami, so easily isa lang pwede kami malagasan. So with all the casualties that you hear in the news all the time, 200,000 or whatsoever, yung one of us can be just a data, yung pwedeng sabihin lang na you lost someone with COVID. So I don't want that to happen. And during this pandemic pala, that what you can really rely on is your hope. You have to make sure that you psychosomatic kasi ako yung approach ko that you have to tell yourselves that you'll be okay. And I know that God never makes mistakes. It was given to us for a reason. It was given for us that I know we can win it. So what we did is to make sure that we are informed of what's happening. We are truly aware that we have it rather than denying that we don't have it. Because nandito na rin lang to, that's we deal with it. As you know, I've been a nurse for 28 years. I'm a nurse from the Lung Center of the Philippines and Philippine Heart Center, and 20 years at UK. So why not use the skills and the experiences that you have? Mostly respiratory ang aking designation. So and the COVID-19 mostly ang tinatarget nito is respiratory. So luckily, siguro yung strain na tumama sa amin hindi ganun kalakas. Or maybe our immune system was enough to handle fight it. To fight it, handle that strain. But then again, you have to make sure that you have to have help from outside, because we were contained in a house, 4 of us, for 4 weeks. No other outside forces aside from phone calls and outside deliveries. So later I'll say thanks to all those people. So I was constantly monitored. We were constantly monitored by our friends, especially my good friend who is a IT consultant doctor, who's keeping in touch with me all the time. And I did say that we took a lot of fruits and
vitamin C. So basically, these were our routines. So in the morning, we wake up, especially me, I go straight to the shower. I'll to the shower room, and our shower room, obviously, hot shower is very important. Yung tubig na sinasabi niya, though it's not proven according to the Department of Health of the Philippines, but some of them. But I always find this really useful because obviously very obvious, or very obvious reasons that people who's got a lung problem always have nebulizers. So that mimics the nebulizer, the steam inhalation. So the best way I can do it is stay inside the shower room with a hot shower on, so the steam I can inhale it, and then I can feel that whatever I have there with the cough or the phlegm and everything gets better because I can expel it, and I can do a lot of back chest chest tapping all the time, and then never lie down on the daytime. So that's our rules. So kung magpapahinga ka, dapat nakaupo ka, hindi ka nakahiga, kasi pag humiga ka, ang mangyayari sa iyo is aantukin ka at matutulog ka na naman. So and I know for a fact na kapag stagnant ka at hindi ka gumagalaw, your chest infection will develop into pneumonia, and that would be the end of it, because pneumonia will kill you. So that's the one that we were preventing, yung magkaroon kami ng pneumonia. Luckily though, my two kids didn't have those symptoms. Wala silang chest problems at that time, but only coughs and fever. So it was me and Cindy who had this horrible chest pain, back pain, a very bad cough, and worst thing is that you don't have taste, no sense of taste, no sense of smell. So the food that we were given or we prepared doesn't attract us at all. So you lose weight. So meaning that if you don't eat, your body defense will go down, your immune system will deteriorate, and meaning I am letting COVID-19 invade my body and kill me. So I'm not letting that, because another thing is that take a lot of water. You hydrate because you perspire because of fever. You lose a lot of water, and then obviously it cleanses your body as well. So I was able to use what I have experienced and what I have gained for being a nurse for 28 years. So mostly that, and obviously what do you call this? I put myself that this was given to us, so we have to prepare physically, mentally, emotionally, and spiritually. In a sense that we pray all the time, that we know that as I said, God never make mistakes. This was given to us because we know that something that I always say anyway. This is just a storm. After the storm, the sun will smile again. In every problem there is a solution and there's an end. That's the thing that I always keep on holding on. And aside from that, every time I look at my kids, they're my inspirations. You look at them and say, and especially my little boy who's very cheeky, he always calls me his hero. And the definition of a hero is that an ordinary individual who finds the strength to persevere and endure in spite of overwhelming obstacles. And I know this is one of the obstacles that we have to endure, and I have to inspire them, and I have to carry them through that wellness. Yung sinasabi na hindi kami magiging COVID fatalities, magiging COVID survivors kami. And we did. Kailangan pa lang i-claim mo na nagagaling ka. Okay, fantastic. Na-disconnect ako ng konti. May medyo gap doon sa interview natin, Junjun, but I was listening to you intently. As we speak, kasi umuubo-ubo ka pa ngayon,
have you had COVID test? Are you COVID-free now? Can you say that? 2 weeks positive. 2 weeks we were still COVID positive, but obviously these are remnants. It was explained to us that we will always be COVID positive, or not always be, but we will be positive at least a few months or few weeks. So, but But does it mean because you're a nurse, pati si Cindy ay nurse, at alam mo yung mga sakit na nakakahawa lalo na sa pulmonary, no, yung related to pulmonary diseases. So at that point nakakahawa pa ba yung COVID? yes, Yung ikaw, Yeah. are you still self-isolating with your family? this is the thing. We don't fully understand the transmission of this COVID-19, although we understand the virus more than before when it first came out. But we do understand that it can be transmitted through aerosol, can be transmitted through droplet nuclei or droplet, and can be transmitted through surfaces. So putting mask and one hand washing and social distancing is very important. So those are the things. But then again, we don't know if it's airborne. I very likely that it's airborne. And we know people who has got it can start spreading it even before they get sick. So Teo might have it already, not knowing until the time that we suspected that he had it because he had fever. So maybe yung nagkaroon na siya nun bago pa man. So at this very moment, I don't know. We haven't been tested until since 2 weeks time. I will get tested again because I'm still having cough, and but it's getting better. It's getting better actually. Junjun, actually, obviously, pinakikinggan ko yung narration mo, no? I mean, kung sabi mo, respiratory, pero tuloy-tuloy yung pagsasalita mo, sa tingin ko parang hindi ka nahirapan, although umuubo-ubo ka ng konti. Yung bang ubo, ano yan, may plema ba ang ubo ng COVID? This is the cough that I'm is dry cough at the moment. But at that, if maybe not with me or not with my kids or Cindy, we didn't have any phlegm or walang productive cough. Kasi pag nagkaroon ka na ng productive cough, parang chest infection pneumonia na yun, papunta na yun doon. Yun yung talagang mahihirapan ka na huminga. Pero there were times that I felt that I was having a chest pain, and I know that chest pain is related to chest infections or pneumonia, because there's a correlation between the lungs and the heart, which your LB function will go down, and then your myocardium will die, which you don't know. You even thought that you're healthy and you don't have history of heart failure or anything like that, or heart problem. Pero, kahit minsan pare, hindi kayo napasok ng ospital. Muntik na nung there were times that I felt na hindi na ako makabangon, at saka nakaroon ako ng chest pain, yung parang akala ko, but we are equipped here in our house. We got a SATS machine, we got our blood pressure machine, and obviously the thermometer, and as I said, my friend is always in contact with us. So isang tawag lang, sasabihin niya sa akin, no, you'll be alright. I'll tell you when you're okay to go to the hospital. So maraming salamat talaga at hindi kami naging grabe. Oo. Junjun, alam mo, maswerte kayo kasi pareho kayong nurse ni Cindy, at yung support group ninyo dyan sa Brighton ay also mga nurses na makakapagbigay sa inyo ng advice on how to deal with it. Anong mga pag-iingat, lalo na sa dalawa ninyong anak, sa inyong mag-asawa. Pero yung ibang kababayan natin ay hindi kasing swerte ninyo having that support group, ano? So, siguro bilang panghuli, dahil umabot na tayo sa 20 minutes at napakadami mong na-share sa amin in that period. Thank you very much. Ano
ano pa yung maibibigay mong payo sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon? This is the second lockdown for England. You know, pataas ang cases, over 1 million cases in the UK and over 47,000 deaths. So hindi po ito biro, bumabalik tayo doon sa bumalik tayo sa lockdown. So kailangan seryosohin natin ang pag-iingat ngayong 4 na linggo ng lockdown. What will be your parting message at saka yung payo mo sa mga kababayan natin? Lovely. So I am the living example of COVID-19. The good news is that we know now that the people can fight off this infection and they end up with an immune response. Hindi po immunity, immune response lang. So yung immune response na sinasabi ko can be good for few months or few weeks. So you can get infected the second time around. This can be associated like your seasonal flu, and the only thing that you can get for this flu or this COVID-19 is a vaccine, which we don't have. In general, vaccines are developed within 15 to 18 years, and the shortest vaccine that were developed was in 1960, which is the mumps vaccine for 5 years. For 4 years, and Ebola virus was developed in 5 years time. So we are heading for a very bad trail. Kumbaga, talagang problema to, is a tragedy. Kasi hindi basta-basta tayo maghahangad na sana dumabas ang vaccine. Okay, provided na ito na technology, modern technology, then they can lessen and fasten the development of new vaccine 12 to 18 months, and it's coming soon, which they keep saying. But don't you worry that merong mga side effects ito, mga tipong ganon. So I always say that prevention is better than cure, but there is no cure. Yes, So all you have to do is prevent it from getting it. So take it from me, it's really hard to get this, and it will kill you. Jun, may isa lang akong maikling question, ano? Kasi sabi mo kanina, talagang may mga preparations kayo, may mga sinabi ka na obviously psychologically, physically, spiritually, no? Pero buti na lang walang nangyaring masama, no? Pero kung may nangyari, ba ikaw nawala ka, anong preparasyon ang ginawa nyo para sa pamilya? Para kung nangyari yun, naka-ready ang lahat. You see, I don't pray that I don't get COVID. I don't pray that sana mawala na to. I pray for strength to endure this difficult COVID. So life is full of challenges that are supposed to be not to paralyze you. They're supposed to help you discover who you are. And I took it na sabi ko kung may mangyari sa ating masama or whatsoever, then sabi ko nga, God never makes mistakes. Binigay sa iyo yun eh. Then tanggapin mo. Nothing is okay at the moment. So it's okay. Hindi lang ikaw, maraming tao pa ang nangyari o kaya nawala ng nanay o tatay o ng mga relatives. So it's okay. All you have to do is just deal with it. You know, COVID is a disaster, but losing hope is worse. So maintain your hope. Na alam mo na merong patutunguhan itong maganda. So we don't develop courage by being happy every day. So you know, you know me all the time. I'm always I'm happy person. We develop it by surviving with difficult times and challenging adversities like this. So I think my parting words to all the people who's listening to this #1 show is, I promise myself that I will not succumb to the pain and drop out of the challenges with this COVID-19, and I will leave you with my one of my best friends favorite quote, that life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning how to dance in the rain. So as I said, kung marapati mong sagutin yung tanong mo, kung
kung hindi kami pinagpala dito sa COVID, then so be it. This is life. We have to deal with it. But you have to maintain your hope, your faith, and be courageous enough to deal with it. Okay. And I know you will succeed. Maraming salamat. On that note, Mm-mm. mabuhay ka, Junjun Medran, at ang lahat ng Filipino nurses sa United Kingdom. Thank you for sharing your story. At nabanggit mo ang typhoon. Stay tuned dahil po sa segment 2 ay makakasama po natin ang Filcom leaders dito sa United Kingdom para naman po sa Tabang Bicol. Magbabalik mo kami. Stay tuned. Thank you. Thank you, Pap. Okay. So nagbabalik po tayo sa One You Connect para po sa ating pangalawang segment. Ito po ang Tabang Bicol. So yung mga kababayan po natin sa Bicolandia, stay tuned po dahil dito po tayo makakakalap ng mga impormasyon kung paano po tayo makakatulong sa ating mga kababayan. Kasama po natin ang Filcom leader sa UK and hopefully sana nandyan siya ang Vice Governor po ng Catanduanes na si Vice Governor Shirley Abundo. Ma'am, I hope nandyan pa rin po kayo dahil po ang hirap po ng connection dyan sa Catanduanes. Jean, magandang hapon. Sinalanta ni Super Typhoon Rolly or international name Goni ang Pilipinas, ang ating pong bayan ng Bicolandia. Rolly forced nearly 1 million residents of Bicol region to flee their homes ahead of its landfall in Bato Town, Catanduanes early on Sunday last week. And Rolly also made a second landfall in the vicinity of Tiwi Albay at 7:20 a.m. on Sunday. Jean? Tropical cyclone warning signal number 5 was raised in Albay and Camarines Sur, where winds greater than 220 kilometers per hour blew off rooftops, trees, signs and billboards, and disrupted electrical power and communication services. Ayon po sa DPWH, tinatayang 5.8 billion in infrastructure damage ang iniwan ni Typhoon Rolly. Pero sa kabuhayan, mas malawak pa po ang pinsala at hagupit ni Rolly. Kaya ngayon, sa Tabang Bicol, malalaman po natin kung paano tayo makakatulong sa ating mga kababayan. At dito sa ating maliit na paraan, sana po ay maikonekta namin kayo sa inyong mga kaibigan, kamag-anak at sana ay mag-raise po ito ng awareness at ng tulong pinansyal para sa ating mga kababayan sa buong Bicolandia. So, full pack po ang ating hapon dito sa United Kingdom at gabi dyan sa Pilipinas dahil nagsama-sama po ang ating magigiting na Filcom leaders dito sa UK. First, sana nandyan pa si Vice Governor Shirley Abundo. Ma'am, are you there? Hello, Yay! good evening, Rose. Andito pa po, nakahanap na akong malakas na signal. Oh, salamat po. Alam nyo, I really appreciate it kasi alam ko, yung Catanduanes, wala pa po kayong electricity at paandap ang mobile signal po dyan sa Virac, Catanduanes. Ma'am, i-introduce po namin yung mga kasama natin sa panel ngayong hapon. Maliban po kay Vice Governor Shirley Abundo ng Catanduanes, makakasama din po natin ang former mayor ng East Grinstead dito po sa United Kingdom, si Councilor Danny Favor, na siya po ang kasalukuyang presidente ng Bicol United. Good afternoon, Councilor Danny Favor. Good afternoon po sa lahat. Ma'am Rose, Jean, at Vice Gov, Shirley. Good afternoon sa lahat ng mga nanonood dito sa number 1, the One EU Connect. No, it's really a great pleasure for me to be part of this
segment. Maraming salamat sa pag-imbita po ninyo sa amin. Thank you. Thank you. Rose? Oh, Jean. Okay, so makakasama rin po natin ang ating pinakamamahal, nag-iisang Filcom advocate, based po sa London, Miss Adelina Dueñas. Tita Adele, are you there? Yes. Ayan, thank you Tita Adele for staying with us at makikibahagi tayo dito sa ating Tabang Bicol. And then Jean, who else are there na nag-play sa atin? Okay, Rose, at kasama rin natin dito si Arthur Nieva at ang kanyang magiting na anak na si Junart Kim Nieva. Sila naman ay mga opisyal ng Camarines Sur Association dito sa UK. Si Camarines Sur Filipino Community UK, pero wala si June. Paalam siya sa atin that he can't join us. Si Arthur Nieva lang po. I hope he's still there and connected. Yes, I'm here. Oh, there. Present po yung taga-Kamsur. Yes. Yes, present always. Oh, thank you po. And the last but not the least, ang ating pong Filcom leader, mula naman po sa Filipino Anglo Club Greater Manchester, si Miss Aurora Umali Rob. Magandang hapon po, Miss Aurora. Yeah. Hello po, Miss Aurora. Magandang hapon naman at salamat for inviting me in the program. Maraming salamat po. Okay, so Jean, siguro dito sa panel na kasama natin, we have to say na ikaw lang ang hindi Bicolano. So pagpasensyahan mo yan kung makapagsalita tayo ng accounting Bicolano. Diyos maray na banggi sa Indogabos, mga kababayan natin sa Bicol, si Vice Governor Shirley, nandyan po sa Catanduanes. Mula po sa East Grinstead, nandyan si ex-mayor Councilor Danny Favor. Mula sa Greater Manchester, si Aurora Umali Rob. Mula po dito sa Greater London, na taga Camarines Sur, kababayan ko ng daddy ko, Buhi Camarines Sur, Arthur Nieva. At mula naman po sa Albay, si Adelina Dueñas. Okay, let me be the first to ask the question to Vice Governor Shirley. Ma'am, bigyan nyo naman kami ng situationer dyan sa Catanduanes kasi kanina po, you have been trying to connect so hard at tinanong namin kayo kumusta yung electricity dyan, kumusta po ang mga infrastruktura sa Catanduanes? Sa ngayon po, talagang total blackout po sa buong Catanduanes. We have been relying on gensets. Mostly, syempre dun po sa medyo nakakaangat-angat sa buhay, may mga generator sets po sila. But mostly po, they would rely on candles during the night time, no? Yung infrastructure namin, as reported, there is about 366 million damages sa infrastructure ng Catanduanes. 1.2 billion damage sa agriculture sector namin. So, napakalaking pinsala po talaga ang ginawa ng Bagyong Rolly sa probinsya ng Catanduanes. Lalo na po, meron kaming 13,000, more than 13,000 houses that were totally damaged. Of course, we expect na tataas pa po ang numbers na ito as we are able to pass through na ngayon sa mga na-isolate na mga barangays for the past few days. So, we expect na mas marami pa pong makikita na habang pinapasok namin ang mga barangay na ito. Okay. How about yung death po dyan sa Catanduanes? Ano po, ma'am, ang updated na information na naibigay po sa inyo? Yung mga nasawi po during the typhoon? Yes, ang nasawi is nasa 6 po ang nasawi sa probinsya ng Catanduanes. I think 3 of those were nalunod sila. And 1 was hit by a fallen debris. Yung isa, hindi pa po sure kung ano, unconfirmed pa yung cause ng pagkamatay niya. And there is 1 missing po in the municipality of San Miguel. Pero nagpapasalamat pa rin po kami kasi maliit po yung naging casualty sa amin dito sa probinsya po. Okay. Yes. All right. Actually, Rose, so Vice Gob,
Maraming salamat sa pag-join nyo sa amin, no. Ako palipat-lipat pa kayo ng bayan para ng lugar para makahanap ng signal. Alam ko na napakahirap na sitwasyon diyan, ano. Ngayon, ang question ko po ay para sa mga Filcom leaders dito sa London. Kasi very active ang community dito ng mga Bicolanos, no. Pero siyempre alam ko nangangailangan ng tulong ang mga kababayan natin doon. Pero ang mga groups dito, bakit patuloy kayo na nagbibigay ng ganitong tulong sa ating mga kababayan? Anong nararamdaman nyo kapag may nangyaring catastrophe sa Pilipinas? Siguro simulan natin kay Mayor Danny Pabor. Maraming salamat, Jean. Now, bilang po presidente po ng Bicol United UK, ang aking pong naramdaman ngayon ay I feel so disappointed dahil po sa nangyayari ngayon na nangyari na naman ang napakalakas na bagyo na si Typhoon Rolly. I feel really sad and sorry sa lahat ng mga sinalanta ng bagyo, no? And at this very difficult time, very challenging time na sa COVID-19, no? I know we share one thing in common, no? Commitment and passion to be able to help our community, especially those who are in need. It is our hope and aspiration na makatulong po. Dahil nga po dito sa lockdown, where we feel so restricted, no? Kulang po tayo ng ways and means para makapag fundraise. So, but as sabi nga nila, this is not the end of the, there's always light at the end of the tunnel. So let's hope and pray na sama-sama tayong lahat na tutulong para makapag-ligong tayo ng enough fund para masuportahan ang ating mga mahal sa buhay. At at the moment po, ang akin lang nararamdaman ay kulang tayo sa resources at means nga, tulad ng sabi ko kanina, dahil ang London ay total lockdown at the moment, no? But at the whole UK, I mean, so sa ngayon po, patuloy po kaming iisip ng paraan para makatulong sa ating mga mahal sa buhay, lalo na yung mga nasalanta ng bagyo. At sa ngayon, bilang umpisa, habang nag-isip kami ng magandang solusyon, we started with a voluntary donation through FundMe UK. At nag-umpisa na po na increase ng awareness ang mga tumutulong po sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Siyempre po, isa sa aking mga plano, I just had a meeting with my British Nurses Extra Care, who is my colleague and serving our community. Na magkakaroon po ako ng kami ni Mabel ng charity walk. It's a sponsored walk to support Bicolandia. So isa po yun sa aking mga plano sa ngayon. It's a 5 miles walk to sponsor us para makalikom ng pera. And at the same time, I had a meeting with the officers and members of the Bicol United UK sa ngayon. At sadly, lahat po kami ay apektado ng nakaraang bagyo. So, aming napag-usapan na it will start from our own officer to be able to help our families and neighbors, immediate relief operation. So, sa ngayon po, kanya-kanya kami king galaw. Sa akin po, sa Pili, I had instructed my family to be able to support them, yung mga nangangailangan po. At least, bigas, share man lang sa blessings sa mga nakakailangan. And at the same time po, kahit na anong tulong man,
At hindi po kami natutulog, no? We are continue thinking of something that we can support and make a difference to those who are in need. So I would like to take this opportunity po sa lahat ng mga kababayan po natin, lalo ng mga Filcom leaders, ating mga kababayan sa Albay, sa lahat ng Bicol region who are really finding ways and means para makapag likom ng pondo para makatulong sa ating mga kababayan. And I am really proud of what they're doing now. You are really an inspiration, and you know, at wag lang po tayong mawalan ng hope and faith, at hindi po natutulog ng Diyos po, no? There is all na-disconnect solution kayo. sa ating problema, no? So, salamat po. Thank you. And maybe, yes, nadi-disconnect si Councilor Danny Fabor. And then we will go to Adel Dueñas, Arthur, and Aurora Umali Rob para po doon sa efforts naman ng inyong mga grupo. And then babalik po tayo kay Governor. Ano po? So Tita Adel, alam ko na isa ka sa nag-organize ka agad ng fundraising. Ano po? Yes, Rose. Kasi every year na nagbabakasyon ako dun sa Pinas, natataon na bagyo. Kaya talagang ano ginagamit kong minsan yung own resources ko para makapag-outreach, makapagbigay tulong. So alam ko ang katayuan ng mga dinaanan ng bagyo, lalo na to napakalakas. So hindi ako nakakatulog. Sabi ko, paano ba to? Kasi yung mga organisasyon hindi makapag-fundraising. Ang ginawa ko na lang yun, nag-post ako kung sinong kaibigan ko ang pwede tumulong. So madali naman nagsipag-response at yung unang paghingi ng tulong, nakalikom po ako ng 62,000 plus. Wow. Okay. 15 pesos na. And then, yung pangalawa naman is 29 pesos na. Ipinadala ko na rin kay RP Patriarca. Doon naman yung sa bandang Ginubatan. Ito naman pinadala ko una sa mga barrios po yan sa Ligaw. Kaya iyan po, Rose, ang kunti lang na kayanan ng inyong Filcom advocate. Okay. So, Tita Adel, magkano yung nalikom ninyo in total? In your own personal capacity? Una ay 62,000 o 26. Oo. And ang pangalawa is 29 o 39 something. 29,000. Yeah. Okay. Tapos Okay. may 6,000 pa. 6,000 pesos sa bandang Camarines naman. Tapi, Lupi. Okay. Yun ang nalikom ko. Pero may mga humahabol pa, Rose. Sabi ko, ipunin ko ulit. Tapos ipapadala ko naman. Para continue lang tayo habang may makakatulong or may tumutulong. Kaya pasalamat ko po lahat sa mga supporters at mga kapwa dito, Filcom, Filipino communities, lahat po na-mention ko na rin po sa post ko. Maraming salamat po in behalf of all the Bicolanos, lalo na Albayanos. Nagpapasalamat ako marami sa tulong ninyo. Malaki pong kaginhawahan at katiyahan din maibibigay sa kanila. Maraming salamat, Rose. Okay. So, dito naman po si Arthur Nieva ng Kamsur. Manoy Arthur, what about the Kamsur Association? Ano po ang ino-organize po ninyo? Okay, bago ang lahat, gusto ko nang batiin ang lahat nanonood ng Juan Konek. Sa ngayon, being the President at the same time founding chairman ng Camarines or Filipino Community UK, mayroon na rin kaming mga nalikom. Nag-start kami last Tuesday. So far, mayroon kami dito on hand na 1,000 kasi from Camarines alone, mayroon kami 500. Saka last night, mayroon magandang loob nagkaroon ng concert at nakalikom ng almost 400. So far, mayroon na kaming 1,000 pounds sa ngayon. Na ito ay papadala namin sa Camarines muna dahil grabe rin talagang nasalanta doon sa especially sa Rinconada.
Alam mo naman yun, sa Buhi, sa Iriga, sa Nabwa, at yun ang mga medyo marami na salanta. So, tutulong din kami pag mayroon ng sobra dito sa super na linilikom namin, tutulong din siguro kami sa Catanduanes because siyempre part din ako ng Bicol United because I'm one of the officer being chairman ng Bicol United. So, tutulong muna kami pero uunahin muna namin ito ang Camarinesor. Kasi alam mo naman siguro yan, Rose, na sa bayan natin, grabing dapang-dapa yung mga ano doon. May mga bahay at saka yung mga pananim lahat. So, yan lang muna ang gagawin namin. Ongoing pa rin ang ano namin, yung fundraising campaign. So, kaya gusto kong magpasalamat din sa mga tumulong sa amin na tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga donation. Okay? Okay. So, Okay. yan muna ang ano namin so far. Okay. So dako naman po tayo kay Miss Aurora Rob, Umali Rob ng Greater Manchester. Pero ma'am, kayo po ay taga Albay din po, ano ma'am? Miss Aurora? Hindi, taga-Libmanan Camarinesor ako, originally. Oo, taga-Libmanan po. Sorry. Hello? Okay, taga-Libmanan. Yes, can you hear us po? Taga-Libmanan ako. Taga-Libmanan. Okay. I Ano can hear naman you. po? Yes. Yes. Tell us naman po yung efforts po ng organization po ninyo. Kayo po ay taga-Libmanan. Okay. Okay, ang ginawa po namin after noong malaman namin yung victims ng typhoon, yung organization namin which is Filipino Anglo Club of Greater Manchester, ay nag-start kaming mag-solicit ng donation para maipadala sa Bicol. What we have decided was to choose the most hard the areas that is hit worstly by this typhoon. So sa ngayon po, ang contact namin is taga-Ginobatan. So we have chosen an area which comprises 3 barangay. Kung saan naman may mga bahay din daw doon na natabunan ng lahar which was coming from yung nag-erupt ang volcano. Sa ngayon po ay continuously kaming nagko-collect ng donation and so far we are aiming to send our donation to Ginobatan on the 24th of November. And we are already preparing some of them, the things that we have received. Kaya po hopefully after na ipadala namin yung first batch ng aming nakolekta, ay patuloy po naming magkukolekta and hopefully we can cascade it to the rest of the Bicol region. And alongside other areas na nadaanan naman po ng bagyo at marami rin naman na nasalanta. Ang sabi po sa amin sa Ginobatan, they had in total, the affected number of individuals was 1,234. Ang casualties was 28. There were 2 missing persons and there were 5 injured. So ang naapektuhan naman pong mga pamilya is in total is 344. Ito po ay data ng contact po namin sa Ginobatan, Albay. Kaya we are hoping na we will continue to receive donations and I am calling all other leaders of Greater Manchester to please support this drive because it helps a lot of our kababayans who had been worstly affected by this typhoon. Na yung mga tao sa mga malalayong barangay na kung minsan mahirap din naman maabutan ng mga aids. So what we are doing is go directly to the citizens who could organize things for us. So please do carry on sending your donations to the Filipino Anglo Club of Greater Manchester at makikita po ninyo sa aming Facebook group kung saan po ninyo maipapadala ang inyong mga donasyon. Fantastic. Okay. Actually, so maraming salamat sa mga Filcom leaders natin. Actually, alam ko po na marami ring ibang mga individuals na nagpipilit na mangalap ng aid na pondo o kung ano man. So, Vice Gov, so kung ang mga tao ay gusto maghatid po sa inyo ng tulong, ano man po yung tulong na pwede nilang ipadala, paano po ang gagawin nila at ano po yung importante para sa mga kababayan nyo dyan?
Kung magpapadala po ng tulong dito po sa probinsya, if you would allow me, ipopost ko po sa inyong FB page yung mga contacts kung saan po pwedeng ipadala yung mga tulong nila, may it be sa provincial government or sa mga municipal governments po dito sa Catanduanes. Ipopost ko po sa inyo para mas klarado kung saan nyo po pwedeng ipadala. Ang kailangan po talaga namin sa ngayon dito, of course yung basic po talaga, food, potable water, and yung shelter materials. Kasi napakarami po talaga ang nawalan ng bahay dito sa probinsya po namin. Ang affected families namin is nasa 43,000 plus, and that would comprise of about 156,000 individuals. So napakalaki po talaga ng pangangailangan namin. Our resources are dwindling at the moment kasi po syempre nagamit na po ng mga municipal governments namin, ng provincial government nung nung COVID, nung kasagsagan ng paghahanda laban sa COVID. So yung natitirang mga pondo ngayon patapos na po ang taon is ito na lang po yung nagagamit para sa bagyong Rolly. And it is only November. Ang November, December po panahon pa rin yan ng bagyo dito sa probinsya ng Catanduanes. So, kailangan po talaga namin ng tulong. May low supply na rin po kami sa mga gamot, sa mga supplements and vitamins, sa mga basic necessities. Alam ko po darating yung panahon na yun na baka kulangin na rin kami sa mga vegetables, sa mga poultries, kasi talagang apektado po yung agriculture sector namin. Talagang pinadapa po ang probinsya ng Catanduanes ng bagyong Rolly. So, I would post sa Facebook page po ninyo yung lahat ng mga organisasyon na tumatanggap po ng mga donations para sa probinsya, and of course yung contact po ng provincial government at ng mga municipal governments po na talagang tinamaan po ng bagyong Rolly. Okay. Ma'am, I have a question Po. for you kasi po ang sinasabi po ninyo, importante yung basic goods kasi syempre kailangan Opo. kumain ng mga kababayan natin, but Opo. we know that Catanduanes is an island, no? Kailangan magbiyahe pa kayo ng ferry diyan, magbarko para po makarating diyan. So paano po ipaparating diyan yung mga pagkain katulad ng mga gustong tumulong? What is the best way? And then may follow-up question to that is, anong tulong na po from the national government ang natanggap po ng Catanduanes? Kung the best way po, doon po sa ipopost ko po sa Facebook page nyo, meron po doon mga drop-off points, yung mga organizations o mga NGOs na gustong tumulong sa amin, may mga tracking services na po doon na pwede nilang ipadala. Yung provincial government, meron din po silang lugar doon sa Manila na kung saan nila pwede dalhin yung mga i-donate nilang mga goods sa amin. Ang national government po, ang DSWD nagbigay na po dito ng mga food packs na i-distribute na rin po sa mga nasalanta po ng bagyo. And the other day, Secretary Harry Roque was here, nagdala rin po siya ng mga goods. Vice President Lenny was here, nangako na rin po siya ng mga relief goods. And Secretary Dar of the Department of Agriculture, I think he will be visiting us. So, yun po, may mga promises naman po sila na ipapadala pong tulong dito sa probinsya. Pero syempre nga po, yung sinasabi nyo, medyo mahirap kasi isla nga po kami at dadaan pa po ng dagat bago po makarating ang lahat ng tulong sa amin. But also, the national government, nagpadala na po sila ng mga augmentation po na tao, like the PNP, Philippine Army. Nakatulong na po namin dito sa clearing po operations na ginagawa sa probinsya ng Catanduanes. So, meron na pong mga nare-receive ang probinsya po na mga donations coming also from other local government units like Quezon City, like Pasig, may mga ipapadala po sila from Sorsogon, Northern Samar, mga tumulong na po, and some other provinces and LGUs po sa Manila po. Vice Gov, tanong ko lang, no, kasi nangako po ang mga European countries na magbibigay ng aid para sa yung mga tinamaan ng bagyo. Hindi nyo po ba sila pwedeng ma-access? Yung mga embassies nila halimbawa? Pwede po siguro, opo. We will try.
yung katulad po ng sinabi nyo ngayon, siguro no, now that we are informed na they are willing to give, we will try our very best to get in touch with them para po makuha rin po yung suporta na pwede nilang ibigay po sa probinsya. Okay. Okay. Ma'am, before we proceed with with the next question, gusto lang po natin magpaalam kay ex-mayor Councilor Danny Favor kasi pinagbigyan lang po niya tayo na makasama natin siya this afternoon because meron pa rin po siyang appointment dahil today is a celebration of Remembrance Day sa maraming mga lugar dito sa UK. So, Councilor Danny Favor, thank you for joining us. Maraming salamat po. Give us your closing words po, Councilor Danny, para po doon sa mga miyembro o yung mga organisasyon po na bahagi ng United Bicol, paano po makakatulong sa mga kabaluaan ta sa Bicolandia? Maraming salamat po for this opportunity at sama-sama po tayo na magtutulong-tulungan at ang Bicol United UK po ay umaasa at gumagawa ng paraan para lalong makatulong sa ating komunidad. No? It is our hope and aspiration that we will continue to make a difference to our kababayan. No? So kung medyo ma-delayed man o paano dahil sa very challenging situation sa buhay po natin ngayon dahil sa lockdown, but we are here to support our community. At maraming salamat po sa kapwa Filcom leaders. Saludo po kami sa inyong lahat for making the best of our effort para matulungan nating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Maraming salamat po at pasensya na po. This is a very important day for UK to celebrate the Remembrance Sunday. At andito lang po kami, hindi kami matutulog para makatulong sa inyo. All the best. Huwag lang tayong mawalaan ng hope and faith sa Almighty God. Siya po ang ating pag-asa sa buhay. Maraming salamat po sa inyo. Rose, Jean, thank you for everything. Thank you. Thank you. Okay. Thank you po. Thank you, Diyos mabalos na Mayor Danny. Oy, nawala po si Vice Governor. Ang tatanong ko sana po, alam ko dyan sa Catanduanes, marami pa pong areas dyan na wala pang cellphone, hindi pa makontak yung mga kamag-anak. What are the ways that we can access yung information doon sa mga naghahanap ng mga kamag-anak po dyan sa Catanduanes or even in Albay, Tita Adele, Arthur, Manoy Arthur, and Miss Aurora? Yung pong mga communities na kausap po ninyo, saan po sila nagko-coordinate doon sa mga hinahanap na pamilya? Doon yata sa amin, mayroon isang parang place na magcha-charge sila ng phone for free. Tapos yun, magagamit nila yun, makakatawag sila kung sinong gusto nilang tawagan. Oh, I see. Okay. Saan po yun? Nakakapag-Facebook din ba sila, Tita Adele? Oo, nakakapag-Facebook sila. Nakakapag-Facebook sila din. Para contact yung mga mag-anak. Meron na nakakakuha na silang signal ng sa social media. Gawa nga ang importante talaga diyan yung may matcha-charge sila. Ang problema sa Catanduanes yata walang pang signal Wala at saka pang yung charge. Ayan na si Governor, ayan na si Vice Governor, pwede mo na matanong. Oo. Ma'am, yung tanong namin kanina sa inyo is, paano po, dahil wala pong kuryente dyan sa Catanduanes, paano po kayo nag-access ng cellphone at makapatawag sa mga kamag-anak na naghahanap po ng kanilang mga mahal sa buhay na to this day ay hindi pa rin po nila nakukontakt? Where do they have to go? Actually po, katulad ko rin, andito po talaga sa may airport, ang malakas ang connection. Kung pwede ko nga lang sana ipakita sa inyo, kaya lang madilim na po, Marami pong tao dito na madilim na talaga. Marami pong tao. And may mga places naman po dito na nakaka-access na ng mobile data. Nagmo-mobile data po sila dito. So, may mga certain areas po talaga na meron din na signal na po. Okay. Ito pong video na nakikita ninyo, pinadala po yan ng pinsan ko
Oo, na nasa Catanduanes, hindi po siya taga Virac, but he was only Opo. able to inform us na mabuti ang kalagayan nila dahil po nakarating siya ng Virac. At ito po yung mga video na naipakita natin ay galing sa mobile phone niya yan. Kaya yung mga nag-aalalang kababayan po natin na nasa Catanduanes at hindi pa nai-inform ang kanilang mga kamag-anak kung ano ang kanilang kalagayan, ito mula po kay Vice Governor, kailangan po palang kumuha kayo ng magandang signal na malapit po sa sa airport po ba yan, ma'am? Sa airport. Opo, andito Oo. ko. Yung video na pinakita mo nung nauna, sa airport yon, malapit. Andun ako sa lugar na yun ngayon. Doon po kayo sa yung umaga. unang video na lumabas. Oo. So yun sa Sa umaga, umaga dyan. yun yung itsura niya. Okay. At saka may Opo. nakita rin po ang video dyan, ma'am, yung pagkahaba-haba po ng pila sa mga ATM. Is that the case now? Yung mga nakapila po, mag-withdraw that's sila the ng case pera. now. Opo, kasi right after the typhoon, isang ATM machine lang ang gumagana, yung PNB lang po. And then later on lang, yung Land Bank and the BDO, tsaka pa lang po sila nag-ooperate, pero sobrang haba po talaga ng pila. Okay. At Okay. yung mga 10 p.m., may pumipila pa rin po eh. Oh, ay buti nga po hindi siya naano, or nabasa. Hindi naman po. Hindi naman. Oh my God, salamat naman po. So, mga Filcom leaders dito sa United Kingdom, may tanong po ba kayo kay Vice Gov, or is there anything that you would like to share? Okay. Vice Gov, paki-ano na lang yung Opo. request namin if in case mahirap nag-promise pero we'll do our best Opo. na may tutulong ang Camarines or Filipino community dito. Paki-ano lang sa Facebook yung contact person, Opo. parang malaman namin kung mayroon kami mga dito, gagawin pang paraan para sa inyo rin. Pero as I've said before, na kaunin po muna namin yun dito sa Kamsor kasi marami nang tumawag din sa amin, pati sa mga officer ng Kamsor na kung pwede matulungan mo muna sila dahil yung iba walang matutulugan talaga. Pero as I've said, dahil partner ako ng Bicol United, baka makakatulong din po kami. Kaya I would like to take this opportunity, Rose and Jane, invite ko yung ibang mga hindi taga Bicol na kung mayroon po kayong may bibigay na donation na kung hindi pwede sa online, mayroon po kaming linagay na box dyan sa Earth Court sa may mga Filipino store sa Manila Supermarket, pwede kayong magbigay doon. At least malaking tulong po yan. So yan po ang kasi ang effort na ginagawa namin mga officers ng Kamsor na nag-invite ng mga tao na pwede mag-donate. So I hope na marinig ng mga taga Bicol mismo at saka kahit hindi taga Bicol na matulungan ninyo kami sa mga hinihingi naming pakiusap na donation. Yan lang po. Maraming salamat po sa lahat. Okay. How about you sa Greater Manchester, Miss Aurora? Saan po sila pwedeng magpadala ng pera o ng tulong? Kasi ang Manchester po ay malayo po yan sa London, no? Sa mga kababayan, just for the benefit yung mga kababayan natin na hindi taga UK. Teka lang po. Hindi taga London. Meron po kaming drop-off point. Meron po kaming drop-off point sa Manchester, which is it's the name of the shop is Adastra Filipino shop in Stockport Road, Stockport. Nakalagay po yan sa aming Facebook group. So kami po ay patuloy na humihingi ng tulong, hindi lang sa mga Filipino organizations dito sa Greater Manchester and Manchester, but also for the other nationalities. Yung pong aming mga nagbibigay ng donation ay hindi lang mga Pilipino or Bicolano, also yung the British nationals are also giving us support. So we are hoping and we are requesting from you to please continue to give us your donation so that we will be able to help a lot of people back home. Ang aming pong hinihingi are mga damit, clothes, footwear, dry goods stuff, at saka po yung mga toiletries because at this time, it's quite difficult na maghanap sila ng magagamit. So yan po ang aming concentration sa ngayon. At kung meron pong magbibigay ng pera, yes, of course, we would appreciate it very much. However, we would prefer them to give us clothes, dry goods stuff,
and toiletries para po ay diretso na po nating maipamigay sa mga nasalanta ng bagyo. So again, I am calling all Filipino organizations and other nationals in Manchester and Greater Manchester to please do help us in supporting our fellow Filipinos back home who had been affected by this strong typhoon. Maraming salamat po. Maraming salamat, Rose, Jean, for giving us this opportunity to help our Filipinos back home. Thank you very much. Miss Aurora, I just want to read this. This is a message for Jean Alcantara na pinadala po dito sa inbox namin sa One New Connect, which is related to what you're saying. Kasi ang sinasabi po ninyo ay gusto ninyo mga dry goods, etc. So ito po si Norman Francisco. Mula po siya. Ito ang message niya. Sa inbox po ito. Hi Jean, this is Norman of Forex Cargo UK. Let us know if there is anything we can do to help our kababayan in Catanduanes. If you plan to do any relief drive, we will ship it for free. So ayan, Vice Gov at saka yung mga Filcom leaders po natin na nakikinig po, kung meron po kayong mga gustong ipadala po sa mga kababayan natin sa Catanduanes, nag-o-offer na po ang Forex Cargo. Ipapadala po nila itong mga goods na ito for free sa Catanduanes. So that's good news. Salamat, Norman. Thank you very much po. Salamat, Norman, sa mensahe mo. We appreciate it very much. That's good. So, kailangan natin yung address talaga na. Say something, Taro. Thank you. Sorry, Adele. Yes, Tita Adele. Gusto ko lang, idagdag na yung mga pinadala kong tulong na nakolekta namin dito, nakolekta ko dito. Bali 3 bayan na rin. Matutulungan ng Uwas, Ligaw, at saka Ginubatan. Tapos, doon din sa mga amount na yun, may 2 ama ng tahanan ang nabigyan ng cash para kahit paano maitayo yung nagibang bahay. Yung isa, humingi ng para sa haligi. Yung isa para naman sa nipa, yung sa bubong. Kaya yun, nabigyan na po. That's good. That's good. That's great. Maraming salamat, Tita Adele. Si Tita Adele po ay isa sa unang umaksyon on her personal capacity kasi direkta siyang nakikipag-ugnayan sa mga kababayan po dyan sa Albay. Manny Arthur, you're about to say something? Yes, meron ako pakiusap sana, lalo sa lahat ng mga taga Bicol region na nandito ngayon sa London. Kung maaari lang po maki-coordinate dito kay Dani, kay Manay Adele, sa akin, sa ibang leader, na mag-usap-usap tayo, magkaroon ng communication para mapag-usapan natin kung yung dapat na planuhin kung paano natin may padala yung mga dapat na matulungan. Yan ang pakiusap ko, kaya sinasamantala ko ito na lahat ng mga taga Bicol na pwedeng makatulong at kahit hindi taga Bicol, kung pwede po kayo makikoordinate po kay Manay Adele, sa akin, kay Dani, at sa ibang mga leader. Yan lang po, para na mapag-usapan po natin kung anong gagawin po natin. Arthur, actually may isang message dito mula kay My Rose Ojeda Ruby. Sabi niya, I want to donate clothes and dry goods. Saan ko pwedeng ipadala? So at this point in time, saan niya pwedeng i-send? Dito sa London para ma-coordinate nyo. Sa akin, sa Kamsur siguro, kung itawag na lang muna sa akin, ipapublish ko sa Facebook yung cellphone number ko, parang tawagan ako para kung paano makuha. Pero sa ngayon, ang pinakamadali lang, so ang kinaano namin, pina-priority kung may cash money or whatever, parang mas maganda ipapadala na lang namin doon sa Bangon, Luzon. Kasi at mas maganda yon na ipadala na natin yung pera, tapos pagbili na lang kung paano ang gagawin nila doon. At least makatulong pa tayo sa mga remittances dito. Yan ang mas the best siguro. At saka alam ko po, yung ibang remittance, meron din po silang tinutulong sa mga kababayan natin by not charging remittance fee. So we would have to clarify that. It would be nice to create all this information. Pero yung information na kailangan natin kay Vice Gov, yung pong information on where to send the goods,
Yung mga contact people ng provinces at saka yung mga towns in Catanduanes, yung pong information related dun sa mga officers contact numbers naman ng Filcom leaders dito sa UK, yung United Bicol, nandyan po si Arthur Nieva, Adel Dueñas, Danny Favor, at syempre po yung mga taga Manchester, nandyan po si Miss Aurora O'Malley Rob. So yan, we have to also get the contact detail of yung po nag-message sa atin na taga Forex, kasi alam nyo, marami rin po na mga goods na pwedeng ipadala po sa Pilipinas. It will take a while, pero kung yung gusto mag-donate, yes, why not, di ba? Bale, yeah, Rose, bali ganito, binigyan ko ng instruction mga officers ko na nakiki-coordinate kami sa mga LGU sa atin na kung paano ipadala yung iba doon. So, mas maganda pa rin kung yung mga magpapakala dito sa atin, magbibigay, i-coordinate na kami ni Adel, si Danny at ako, at sa ibang officer ng dito, mga organization, parang isa na lang, pag-isa na lang. Okay. So may message din po dito sa akin ang isang viewer natin mula sa, alam ko taga ano po ito, malapit na ito sa Scotland. I forgot, I interviewed him before. It was like border of Scotland, England and Scotland. But anyway, si Pepito de la Cruz, sabi niya, nakikinig kami sa inyo, Rose. Nag-uusap na kami ng Filipino Community President dito na si Sally Sellers. Mag-organize kami para makalikom ng funds to help our kababayan sa Bicol, at sa inyo po namin i-coordinate para makatulong kami dyan sa Bicol. Maraming salamat sa inyo, Pepito de la Cruz. Alam ko itong organization ni Pepito po ay malaking organization din ito sa kanilang religious group at saka Filcom group dyan po sa bahaging north ng United Kingdom. So salamat, Pepito. I read your message, and yes, please coordinate with us. We are happy to mediate and ma-coordinate din po natin yung magpapadaan po sa One U Connect. Iko-coordinate po namin yan sa United Bicol at maging po yung sa office po ni Vice Governor Shirley. So we will have that. Jean, may tanong ka pa ba kay Vice Gov? Well, isa lang sana kasi Vice Gov, siyempre ang ano po bang kasi nakita nyo naman na yung Filcom leaders dito ay mga kilos na para nga makapaghatid ng tulong diyan. So ano po yung panawagan ninyo sa mga kababayan natin na siyempre mga taga Bicol at sa iba pa na gustong tumulong diyan sa atin? Sa lahat po ng mga kababayan namin na nandyan sa UK, baka meron pong nakikinig na mga taga-Catanduanes din. We really need all the help that we can get to help the province na makatayo muli pagkatapos ng pagsubok na to na dumaan sa amin. Ito pong bagyong Rolly. But of course, hindi lang naman po Catanduanes ang naapektuhan. Nariyan po ang Kamsur, ang Albay. Malaki rin po ang damages na tinamasa nila dahil sa bagyong Rolly. So, kung pwede po, humihingi po kami ng tulong sa inyo na sana if you could share even little, hindi naman po siguro sa amount, but yung sincerity po talaga na makatulong po sa kapwa. Humihingi po kami in whatever capacity na makatulong po kayo, please help the Bicol region na makabangon po muli pagkatapos ng bagyong Rolly. Okay. Ma'am, before I proceed to the next question, I just want to find out, kayo po matagal na kayong naninirahan dyan sa Catanduanes, sa Bicol region. Paano nyo i-describe at i-compare itong bagyong Rolly sa mga nakaraang bagyong dumaan sa Catanduanes? Actually po kasi ang probinsya ng Catanduanes, sanay na kami talaga sa mga malalakas na bagyo. Pero itong si Typhoon Rolly talaga, ito na po talaga yung pinakamalakas na naranasan namin. Pero kung mapapansin nyo po, di ba, na 6 po, kumbaga very minimal yung casualty namin. Siguro dahil talagang pinagtibay na kami ng panahon sa pakikipaglaban namin sa malalakas na bagyo dito. Kung maririnig nyo po ang lakas ng hangin dito noon na sumisipol, yung kaba sa dibdib ng bawat isa sa amin na
baka bigla na lang bumigay ang mga bahay namin kahit po sementado to. Yun po, sobrang lakas ng hangin na hindi niyo po alam kung saan nanggaling. Sobrang lakas ng ulan. Hindi po talaga ma-describe kung gaano ito kalakas at kung gaanong trauma ang ibinigay nito sa bawat isa sa amin. So, sa experience ko po, I have been living here since 1995. Ito na po talaga yung masasabi kong pinakamalakas na naranasan kong bagyo dito po. Although sanay talaga rin na rin kami na palaging dinadalaw ng malalakas na bagyo po. And katulad nga po ng sinasabi nila, I believe na talagang siguro yung pagiging resilient namin ng mga tao dito sa Catanduanes na pagkatapos ng bagyo at 8 a.m. kahit nga po malakas-lakas pa ang bagyo, kanya-kanya na pong labas, naglilinis sa bakuran, naghahanap ng mga pwede pang magamit. Ganun po ang mga taga Catanduanes. Kaya minsan nagtataka sila, bakit wala na silang makitang kalat sa kalye? Kasi ganun po ang mga taga Catanduanes. Although hindi dahil resilient people kami, hindi na namin kailangan ng tulong. Kailangan po talaga namin ng tulong. We really need to rebuild the province. Dahil napakalaki po ng damage na ginawa nito. Lalong-lalo na po yung pangkabuhayan ng aming mga kababayan na nasira po ang agrikultura, ang abaka namin, ang coconut namin, ang mga fishing boats ng mga mangingisda. Ito po ang talagang pagsusumikapan na kailangan po naming maibalik para makatayo pong muli ang aming mga kababayan. Okay. Sige, ma'am, tanong ko lang kasi 'di ba nasa pandemya pa rin tayong COVID-19. Kumusta naman po yung Yes. kalagayan ng mga evacuation centers po diyan sa Catanduanes? Ang mga evacuation centers po na-damage din po talaga. Kaya nga po nung isang, hindi ko po lang po matanda kung kahapon po yon o nung isang araw, nag-request na po and granted na yung request ni Governor Puwa na tumigil muna po yung pagpapasok ng mga LSIs at mga ROFs kasi mahihirapan din po kami kung papasok pa po sila dito dahil yung mga evacuation centers po namin talagang nasira po. So, although yung request namin granted na po, so wala po munang mga LSIs and ROF. So, dahil din po yan sa kawalan na po ng mga quarantine facilities na sinira rin po ni Typhoon Rolly. Although we are very lucky kasi yung last na update sa akin is nasa 8 lang naman po yung nasa pa po namin, yung mga positive cases. So maliit lang po yung numero ng mga may COVID po sa amin. Okay. Sige po. Okay, and siguro isang question sa mga Filcom leaders dito, no, Rose. So para kay wala si Adele, Arthur, Aurora, and para kay Mayor Danny Favor, no? So pag dumating ang isang bagyong malakas na katulad nito o nagkaroon ng lindol or bulkan na pumutok, nagkakaroon tayo ng fundraising sa community, di ba? Hindi kaya mahalaga na magkaroon tayo ng general calamity fund dito sa community natin na pagtulong-tulungan nating buuin para pag may nangyari, meron agad tayo nakahandang pantulong. Actually, napag-usapan na rin namin yan na pag-isay na nga lang, especially dito sa Bicol region. Yan ang ginagawa na lang namin ngayon. So, kahit mga previous pa, actually, yung Kamsor, kung natatandaan ko, nagpadala rin kami noon sa yung hindi naman masyadong apektado yung Kamsor sa Tacloban, yung nangyari noon. Nagpadala kami noon ng 4 cartons na malalaki, yung Kamsor, mga clothes, napadala namin noon. Kaya sa ngayon, sabi ko nga, we'll try our best na makatulong din kay Vice Gov diyan sa Catanduanes kasi alam ko nasalanta ng husto yung bato, di ba? Taga Catanduanes. So, gagawa namin ng paraan. So, kumbaga sa lahat namin tutulungan yan. Kaya nagpa-priority muna namin dahil maraming tumawag din sa amin sa bayan namin. Talagang salanta talaga sila. So, kahit paano kung may sobra sa sinabi ko, matutulungan po namin. Kaya magtuusap-usap kami nila naman ni Adele, si Danny, at sa ibang mga leader dito sa Bicol region ng provinces. Yan lang po. At the same time, kaya ito lang masasabi ko. Tayo dapang-dapa, wag lang tayo mawala ng pag-asa, babangon tayo. Kaya nga ito nga linagay natin dito sa mga natin,
Tindig Bicol, Bangon Bicol, kasi nakadapa tayo. Huwag tayong mawala ng pasa. Ang kailangan po natin, tulong-tulong, wala tayong anuman na problemahin dito. Magkaisa tayo. Basta dapat magkaisa. Isig, hawak kamay. Saka dapat magkaroon ng possibility, yung fundraising palagi. Okay. So, yes, magandang idea mo yan, magandang idea yan, Jean. Also, sa Amerika, ginagawa ng mga Filcom groups din yan. They have a ready fund to help in the time of calamity. Yes, Tita Adele, you were about to say something? Bago po tayo mag-alam? Ako nilang ako kung sa inyo ni Jean. Kasi noon ko pa talaga yan. Yan ang nasa isip na dapat may siniset aside. Every Filcom organization na para sa mga ganyang mga calamities. Para may nangangailangan ng tulong, agad tayo makaka-responde. Kaya ako, idea ni Jean, sana nga gawin talaga yan ng mga Filcom organization. Okay. So, I guess dumating na po ang panahon that we have to say paalam at maraming salamat. Diyos magbalos po. We would have to get parting words first from Vice Governor Shirley ng Catanduanes. Ma'am, yung pong pangako ninyo na ibibigay yung mga information, where to donate, sino pwedeng kontakin, and Tita Adele, Miss Aurora ng Greater Manchester, and Arthur. Okay, ma'am, go ahead po. Unang-una, maraming salamat Rose and Jean sa pagkakataon na marinig po ang isang taga-Catanduanes para malaman po ng mga kababayan rin namin na nandyan sa UK kung ano po ang kasalukuyang kalagayan ng bawat isa sa amin dito sa probinsya. Katulad po ng sinabi ko, hindi lang naman po Catanduanes ang sinalanta, nariyan po ang Kamsur, ang Albay, lahat po nangangailangan ng tulong. Humihingi po kami ng asistensya sa bawat isa dyan na nasa UK, sa aming Filipino community dyan. Sana po matulungan po ang mga probinsyang ito dahil po talagang kailangan po na makabangon pong muli ang bawat isang probinsyang ito para po sa mga mamamayan natin. Kaya sa inyo po, maraming salamat sa mga tutulong po sa amin, sa mga ibang wala rin pong kapasidad na makatulong. Panalangin po ang hiling namin na sana makalagpas po kaming lahat sa pagsubok na ito na dinaanan po namin dahil sa bagyong Rolly. Maraming pong salamat, Jean and Rose. Salamat, ma'am. Salamat po, ma'am. Maraming salamat. Vice, salamat because you tried your best. Pumunta pa po kayo dyan sa may airport para po magkaroon kayo ng internet connection, magkaroon kayo ng ilaw, gumamit ng generator para lang po maiparating sa mga kababayan po natin dito sa UK at sa Europa ang kalagayan po ng mga kababayan po natin sa Catanduanes. We really appreciate it, Vice Governor. God bless you, more power. We will try our best to help. Salamat po. Yes, Adele. Adele, yes, your words po. Salamat, Rose and Jean. Salamat sa mga kapwa Kabikulano, kay Aurora, kay Arthur, at kay Dani. Yan, talagang pag-ibigyan pa natin, manawagan sa mga kababayan natin dito para sa tulong. So, yan ay malaking kasiyahan na rin ng mga kababayan natin sa Bicol na pinadapa ng bagyong Goni. Maraming salamat po having here. And thank you again kung sumuporta po sa mga panawagan po. Maraming salamat. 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 Miss Aurora, Manay Aurora. Hello. First and foremost, gusto ko pong magpasalamat sa, of course, kay Rose at saka kay Jean. And also, it's good to acknowledge na Norman Francisco, whom I know, to nag-ano siya, nag-offer siya na magpapadala na pwede silang gamitin ng Forex cargo to ship donations to the Philippines. But I also would like to let you know that at the moment, Bien and Mirna Express Cargo has actually pledged our first delivery of boxes to the Philippines. And again, I will ask the rest of our kababayans, pati na rin, including those
who are residents of UK. Now, please do help us in collecting donations for the victims of the Typhoon Rolly so that we will be able to help a lot of people. Maraming salamat for the opportunity, Rose and Jane, and of course, Attorney Dias for inviting the Filipino Anglo Club of Greater Manchester to reach out to those people in the UK and in the Philippines. Again, thank you very much. Thank you po. Salamat po. Manoy Arthur. Yes, okay. I would like to express my very big thank you sa Juan Konek, especially through you, Rose and Jean, for inviting us na ma-express namin sa makapag-invite dito sa mga kababayan natin na hingyan natin ng tulong. So, ganun rin ang aking masasabi, huwag tayong mawawala ng pag-asa, nandyan si Lord. Just pray at hindi tayo pababayaan niya. Yun na lang, at basang pakiusap ko, magtulungan tayo. At saka yung tanong kanina ni Jen, siguro, kailangan magkaroon kami ng fund. Yun siya yung lahat na dito sa lahat ng mga leader dito sa special sa Bicol. Magkaroon kami ng malaking fund. Parang pag ganito may mga calamity na nangyayari, siguro hindi kami mahirapan magparapakiusap na ganito, tutulong sa ganito. At least may naka-ready. Yan ang siguro ang mga dapat namin gagawin. Okay? So again, thank you very much. Lalo sa mga nag-donate na sa amin, at sa mag-donate pa, at sa lahat ng mga kasama kong officer na nag-exert ng effort na makagawa ng paraan para makapaglikom kami ng mga maitutulong sa Bicol. Thank you again sa lahat. Okay. Gusto ko rin po magpasalamat sa aking mga pinsan sa Bicol na nagpadala po ng video, si Edgy Mirando. Yung video po na nakikita ninyo na fina-flash natin ay yung kasagsagan ng typhoon dyan sa Buhi, Camarines Sur. And of course, my cousin Tristan Prima na pumunta pa sa Virac, Catanduanes para magkaroon siya ng connection. At ang ating kaibigan na si Nadine Sumalde na nag-connect po sa atin. Nadine, hi, pakita mo naman yung mukha mo, Nadine. Nadine. Nadine, Pakita mo yung kagandahan mo, Nadine. Para makita ka ng mga kababayan. Yan, siya po ang nag-connect sa atin kay Vice Governor at siya rin ang nagdala kay Vice Governor dyan po sa may airport para magkaroon po sila ng signal. Thank you so much, Nadine. Thank you to my cousin sa Catanduanes. God bless you po sa inyong lahat at yung mga nanonood po na mga kaibigan, kamag-anak na sa buong Bicolandia, Diyos mabalo sa Indo. Maraming salamat po. Marita Nabalan mula po sa Legazpi naman, nagpa-fundraising siya. Ang ating pong si Maribel Favor na siya po ang nag-secure ng schedule ni Mayor, ex-Mayor Danny Favor para maka-join po siya sa atin. Of course, Attorney Crystal Dias for inviting our kababayan in Manchester at ang buong puwersa po ng 1U Connect. Ayan, pinapakita naman ni Ma'am yung mga nasa likod niya na nagla-live. Thank you po. Sana ay kumakatok kami sa puso ninyo sa mga taga-Bicolano, saan man po kayo naroroon, sa UK, sa Europa, at sa ang panig ng mundo, please help our kababayan. Napakabigat, napakalakas po ng bagyong dumapo sumalanta sa Bicolandia. Tulungan po natin ang ating mga kababayan. May pandemya, may bagyo. So let's be generous in whatever way. We're trying our best in connecting with you, giving information, and organizing this kind of program para po sa ating mga kababayan, sa mga Bicolano. Okay, Jean? Okay. Anything else? May pasasalamatan ka rin ba? Hindi naman, kundi actually may isa ring nurse na alam ko nagko-collate din siya sa Kent, si Chi Austero Romero. Kasi alam ko taga Catanduanes yung pamilya niya. Okay. So sabi ko sa kanya, i-coordinate na lang kay Vice Gov yung efforts nila para at least makatulong ng diretso. Okay, para direkta na po sa ibibigay namin sa inyo, Vice Gov, yung contact ni Jean na nurse po dito sa UK. Mag-organize po siya ng fundraising para sa mga kababayan po natin sa Catanduanes. So God bless po sa lahat ng mga tumutulong para sa sinalanta ng bagyong Rolly. So thank you very much. Kasama po namin kayo sa pagkonekta sa mga Pinoy sa Europa ngayong panahon ng pandemya. Ang kwento ni Juan sa Europa ay kwento ng bawat Pilipino sa iba-ibang sulok ng mundo. Sana po ay nag-iwan kami ng aral
impormasyon, ngiti at pag-asa. Thank you to the National Lottery Community Fund for being our funder for this project Contra Corona and for helping us stage Tabang Bicol. Ako po si Rose Eclarinal. At ako po, si Jean Alcantara. Diyos mabalo sa Indugabos. God bless. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli sa One You Connect. Connect. Juan, saan ka man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman, pinagmulan at babalikan, konting tiis na lang at hanggang